Kanin ka ba? Kanin. Hindi na yun. Ano ba ka? Baryo. Kunin ko kabalanan ni yung dalanan eh. Ano yun po? Kasi siya po ipapay. Malaking kahoy. Okay, good. Madam, yan naman. Ano nga lang, sir? No, ayan mo.
Diyan, kaya dito. Maling 380 lahat. 380? Dorte. 380. Kuha ko na lang yung dalawang yan. Kalating laman, kalating buto-buto. Laman ko na lang. 189. May kumuha ka sa daraan. Magkano baka mo? 480. Okay. Mamaya. Ini po. 450 lang sa akin. Kaya mabilis sa. Gigilingin nyo. Ano sa inyo? Anong chapis pa? Nilaga. Saan yung ba? Saan kaya kayo? Lalo po sa kumpata. Laman o yung may butong? Yung may buto. Ilan, sir? Oh, hindi. Baboy. Oo. Isa na. Sige, sir. Wala po. Ano sa'yo, Darlet? Hindi na yun. Ano ba ka? Meron po, may pata. Ito, stay. Pero okay na pang lunch. Dito. Gusto mo na ni stay ako niya. Sabi ko lalabas ka rin. Naman, pork chop. Vegetable. Sige, bulit na. Bulit. Sige na rin tayo ng ano. Thank Okay. Ikat lang ako, bili ka lang. Hotel ako may marating. Kami, ano naman ang malaki? Ay, dapat na
Pangiyaw lang boss, pangiyaw. Puro pangiyawin ha. Badang yung mami. Hindi lang niya ang takaya. Oo, may laman na nandun sa may freezer. 28. Abutan mo na yun dyan. Baka maglinis na ng bagyan. Kanin ka ba? Ay. Ay, manood ka. Manood kasi yan tayo. Orang bilang gini.
Dali. Yung super, ano? Saging na lang. Okay. So, balik ko na ka. Eh, ito naman sa'yo? Balik mo naman kami ng... Magkapalit tayo. Ano ba yun? Oh, 67. Ah, 1, 2, 3, ne? 1, 2, 3, ne? Ay, di po yata. Ginoo. Kulang pa, Bi? Kulang konting ano pa, Bi? Crazy pa, Bi? Oh, 102, 102. Wala na po, may isa na. Wala na po. Magkatid ng bulaklak sa akin. An? Ayo, an? Ay, Magaling carrots. Ako na ako aro. Oh, 2 kilo lang tayo. Bayaran kita. Silang Fernando.
isa. Magkano yung manok nila? $50.